guys! Good morning USA and good evening Philippines! Uy, gilabog na sa kong anak. Ayan, today ay mag-aaral ang aking anak, pero dito kami sa labas. So dito kami mag-aaral. Dito kami mag-aaral sa labas. Labog ng tubig. Yeah. Mabuak na, mabuak. So dito kami mag-aaral, guys. Mani. This one, but fireman is a bat, and then my bed. But what? The bird. Dali na, dali. Oh no. Come on, my love. Ano, iginak ka. I'm scared. Why? Yeah, so mag-aaral kami ng aking mahal na anak. So dala-dala ko na yung kanyang mga ano. Ha? B? That's fine, anak. So dala-dala ko, guys. Ang aking ituturo sa aking anak. Ito, mga pang-distract sa kanya. Ang distract sa kanya na hindi siya ma-distract sa mga stone and sa mga dust, sa mga dito kasi kami sa labas, so maraming distraction dito. So I'll make sure na madi-distract man siya dito sa mga to. And dito, ito yung kanyang ano, hindi pa natanggal. Kasi hindi naman niya yung ginagamit to. Ang ginagamit niya madalas is saan na ba? Pinaglalatag na rin niya. Ito yung madalas niyang ginagamit pag nasa car kami. So ito yung madalas niyang ginagamit pag nasa car kami. Yes. That's on my book. Okay. So ito, nandito yung mga ano niya, yung mga ano ko. And ito yung alphabet niya na puzzle. Yes, puzzle. Nabuksan namin to once. Ha? Yeah. So isang beses pa lang namin to nabuksan, pero hindi pa niya naasikaso kasi nung time na binili namin to, binuksan niya to, hindi siya nagka-interesado kasi madami siyang nabuksan. So kasi kasabay namin to binili yung kanyang drawing book. Drawing book, dalawa to, guys. Tag ano to, may price pa, $7.99. $7.99 ang isa. So ginoo ko. Nagtatapo na ang kanyang mga books. And plus ito pa, another pampaano. So malinis to dito, guys. Nak, maigo atong camera, nak. Wala, na-uplok na. Na-uplok, wala na. Siguro na. Na-uplok na nga. She's happy pa. No, we're not going. We can open. Are you thirsty? No, we're going to ask your daddy another. So dito is malinis to dito kasi walang naglalaro, walang nagibang naglalakad. Hey. Oh, come on, sit down here. So, yung mga box niya rin dito, madami. Yung mga anuhan niya. No, don't touch that, anak. Luoy man ang botilya. Ay, bottle. Luoy ang bottle. You know, bottle have family too. Come on, sit down. So, ang aking slipper. Come here, my love. Come here, my love, oh. Come on, open your puzzle. So, ito kasi maganda. Ito yung mga sinabi ko doon sa vlog ko na ano na yung mga nalalaman yung mga tones, 100 words book. So ibig sabihin malalaman dito yung mga monkey, yung kung ano yung boses ng monkey, yung oo, ganon, then yung milk, then halimbawa to, mag-open tayo.
Wala na, natapon na anak. Nabasag na ang water. That's mineral pa naman. So, yes. May Espanyol siya, pero sa English kami. See? Hey, look. Hey, what is that right there? Excuse me, anak. Sit down here. This way I can see my anak. Come here. So, katulad nito nga, yung sabi ko nga. Bakit na giraffe? See, yung ganon. Ah, diba? Fish. Cat. Panda. Bird. Oh, so, mga ganon. Tapos, sa mga dito, mga fruits. Yes, tapos mga pagkain. Water. See? Tapos to. See? And clothes. See? Color. Colors. Body. Mga body. Mga body. Sit down. I wanna show my anak too. So, ito yung ano ng anak ko. Yeah. Isa sa mga dinadala ko lagi sa loob ng aming car ay ito ang number 1 na hindi talaga siya mawawala. Yeah. And this one dinadala ko pero hindi siya interesado dito kasi ayaw niya daw kasi fake laptop daw kasi to. Kaya hindi ko tinatanggal kasi ayaw niya, ewan ko ba, di siya, napapagod ata siya kakapindot. Buksan natin. Pero hindi ko tinatanggal siya kasi para ilagay lang siya sa ano, kasi katulad nito, yung binubuksan niya. Ayaw niya yata kasi nagaganyan kasi. See? Kasi magaganyan siya. So, ito number 1. Ito, iniiwan ko lang to dito sa aming shop. So, nandito ang yung mga ano niya na talagang tinuturo ko sa kanya everyday. So, start today, magtuturo ako sa kanya ng alphabet at saka numbers. I'm going to turn off. I-off ko na muna yan. So, mag-numbers na kasi fruits, animals, vegetables, shapes, and colors. Wala na akong problema sa aking anak. So, memorize na niya. So, doon na ako sa alphabet and mag-i-start na rin ako magturo sa kanya yung mga ganon, mga ganon. Basta, hiniwalay ko na to eh. Ito yung mga ituturo ko sa kanya. Ayoko to ituro sa kanya, alam na to. Nagawa na kami ng video niyan. And ang anak ko guys, hindi siya mahirap turuan. Hindi. So napakaswerte ko. Napakaswerte ko dahil ang bilis niya matuto. Ang bilis. Hinahanap ko yung alphabet na walang drawing, as in alphabet lang talaga siya. Yes, baby. Numbers daw, numbers. You can click. Yeah. So, yung mga ganyan. And, ito pa. Maganda din to. Maganda to guys. Parang ito din siya. Kasi, ang nangyari, 8 to siya. Merong baby dito and baliktaran siya. Dito yung mga shape, mga something. Tapos ito yung fruits. And ito yung mga ginagawa. Then, yan. And ito yung mga what time is it? Yan, meron siya niyan, mga time. And numbers. So, alphabet pa rin siya. Kaya, ang anak ko is nafo-focus. Kasi, ito alphabet. Tapos, to Z naman siya dito. From A to M, and then
N to Z. So, this one, ito yung mga ganyan. Basta marami siya, guys. Ito yung mga expression. Dito yung sad, happy, angry. Yes. Nandyan. And ito yung mga animals, still animals. So, ayan. Want this, Mama? Na, you want that? So, yes, give me a second. So, ang ginagawa nito is napaka-simple. Isusok-sok lang to. Halimbawa, like, for example, ito, pareho lang naman sila, guys. Kung ano yung gusto mong isok-sok. So, ang isok-sok dito sa gilid. And automatic lang siya. Yan. May pipindutin lang dito. So, enopad. So, yes, enopad. Mag-begin, mag-start dito sa baba. So, see, numbers 1 to 10 daw siya. See? At least magpipindot-pindot lang siya, guys. Maririnig na niya kung ano yung sinasabi. So, ang anak ko, habang nagpipindot ng mga ganyan-ganyan, at least naririnig niya. Yan. Kaya isa din to sa malaking na itulong sa aking mahal na anak. Yan. So, kaya ako, kinikip ko talaga sila. And yung mga box yan, pinagtatapon ko na. Kasi kung puro na lang box, nako, ang dami na, guys. Ang dami. So, madami akong inaano sa anak ko. And hanapin ko yung ano, uy, sulatan naman ni Munak. So, magpa-practice din kami nito. I mean, nag-i-start na ako mag-practice sa kanya, pero hindi niya... Mommy, I say back. Nag-i-start ako, pero hindi ko as in fino-focus kasi ayaw kong maguguluhan yung isipan niya, yung utak niya sa mga itinuturo ko sa kanya kasi bata pa naman siya and ang kailangan niya is slowly. Ako yung nanay na hindi ko pinuforce yung anak ko na kung ano yung matutunan niya. Doon ako sa kung saan siya excited, o kung saan siya na kumbaga nalilibang katulad nung yeah. Oh, wow. Nice, anak. So, wala na yung kanya mga unicorn. Wala na, na ano na. Pinagkukulayan na niya. So, inaano ko yung anak ko kung saan siya matuto. Kung saan siya interesado. Kasi before, interesado siyang matutunan ang kulay. So, doon ako nag-focus. Kaya yung mga anak nyo, guys, huwag nyo porsigihin na matuto. Ang anak nyo, gawin nyo, kung saan sila natututo. Kasi, mas madaling turuan ang bata. Madaling turuan ang bata. Pag, kung saan gusto nila. So, yung una, yung anak ko ay colors. Second, fruits and vegetables. Doon siya. Hindi ko siya pinuporsiging matuto. So, slowly lang talaga, guys. And kailangan natin ng mahabang pasensya sa ating mga anak. Yun lang ang masasabi ko kasi kung hindi natin habaan ang ating pasensya, walang matutunan ng anak niyo. Insert a card, then press the start button to begin. Walang matutunan yung anak. Guys, itong place na to is napakalinis dito. See you next time. Walang ibang tao dito. Kaya wala nga kaming friends. Wala kaming friends. So, walang ibang maglalaro dito kundi kami lang ng anak ko. Are you okay? So, mag-i-start na kami ng ganito. Wala siyang mga drawing. So, ganito lang. And may separate na, naka-ano na rin yung mga numbers ko dyan. So, mga ganito, mga numbers. Kasi ito, alam na niya memorize na nga. Napaka-easy na lang sa kanya itong mga to. So, pero meron akong bagong nabigay ng kanyang kapatid. Ang kapatid niya nagbigay katulad nito, ito, dalawa na siya, yung kite at saka yung kangaroo. Pero tinuro ko na to sa kanya, isang beses niya lang tinignan and okay naman siya. May mali siya, 3 or 4 I think. Yun lang ang mali niya and the rest alam na niya. Diba? So, come on, anak.
Let's start na. What a spare, Mom. So, oh yeah, I can tell. So after this, meron siya, may na ano. After this, meron ako mga numbers dito na kung saan mga ganito siya, mga ganito. Tapos yung mga mga shape, meron dito pero ito hindi niya to pala, hindi, ito lang at saka ito. Ang dalawa, ang hindi pa niya as in matatandaan, ang oval at ang octagon. I can't blame my baby. Hindi ko mabiblame yung baby ko at her young age. Bubo ako nung bata pa ako, guys. kaya ako super nagpasalamat naman ako na yung anak ko ay matalino. Nakuha niya yata yan sa kanyang tatay. Nagmana sa kanyang ama, matalino. Ako hindi ko sasabihin na nagmana sa akin kasi alam ko bata pa ako, bubo ako. Kaya nga yung nanay ko ayaw kong parali noon. Gusto niya ate ko mag-aral kasi ate ko matalino kaysa akin. Kaya nung time na nag-away yung mama at papa ko, nung pag-graduate ko ng grade 6, dapat mag-high school na ako. And ate ko second year high school, sabi ng mama ko, ang ate ko ang paaralin kasi matalino. And sabi ng papa ko, kaya nga paaralan natin si Leia kasi si baby kasi ang tagneng ko. So baby kasi bobo. So sabi ng mama ko, wala silang future pag ako mag-aral. So narinig ko yun, guys, umiyak ako. So ate ko nag-aral. Kaya yung time na narinig ko, sabi ko sa ate ko, umiyak kami, nag-iyakan kaming dalawa. And sabi ko sa ate ko ay, huwag kang mag-alala, si Nang kay ikaw mag-aral. So namasukan ako ng katulong sa aming kapitbahay. Daldal ko ano. Kaya alam ko yung anak ko, nagmana yan sa asawa kung sa katalinuhan, hindi sa akin. But ako'y naniniwala, na kung sabi nila kung matalino ang bata, matalino talaga. Hindi. Tatalino din ang bata kahit gaano kabubo at kahit gaano kabubo ang bata. Pero pag magsikap ang nanay na turuan ang bobo, sigurado tatalino din yan. Kasi ang akin, alam niyo bakit anong inisip ko? Ngayon kasi wala akong trabaho, nakafocus na ako sa anak ko, tsaka ito yung trabaho ko na bilang isang nanay. Since wala akong trabaho, ito na yung pagsisikapan ko na matuto yung anak ko kasi pag once mag-aral na siya, and alam na niya itong mga ito, so pag mag-aral na siya, hindi na ako as in masyadong mahirapan magturo sa anak ko, diba? So, kayo mga nanay dyan, kung may mga time kayo, yung mga katulad ko na talagang anak nyo lang ang inyong inaasikaso, ito na yung gawin nyo. Turuan yung anak. Huwag kayong mainip, huwag kayong magalit kung nakakalimutan. Ako, hindi ako nagagalit sa anak ko. Parang mukha talaga akong maldita. Come here, my love. Mukha talaga akong maldita. Lalo na yung mata ko pa ganyan, lalo na nakaside view para akala mo kakain ako ng tao. Pero hindi ako nagagalit. Sinasabi ko lang sa kanya, alam mo na to eh. Makakalimutan kasi nila minsan yan. Ay, Daltia, where are you going? We're start na. Start na. Come on. Come here, daddy is coming na. Kaya yan, makakalimutan man nila yan, pero babalik yan. Pero alam mo, mga bata, mas maganda, bata pa sila. Marunong, ay, Daltia! Huh? Come here. There's a flowers here, oh. Come here. Here. So, okay, flowers. Namatay na daw ang flowers ka. Ang init ngayon, guys. Mainit. Here, oh. Here. Right there. I'm not here. Oh, that's flowers. Where? That's flowers. Oh, look. I'm not. That's flowers. I'm not here. Come in, look at your puzzle. Look. Come on, sit down. Here. Sit down here, na. How far is my house? Dali. How Come on, far is my house? Huh? That's what I mean to my house. No. Dali, sit down. Sit down. You can play later, okay? You can play later. Let's start na. Yeah. Look, oh. Look at that. How about two? Mhm. Ah! So,
mabilis makaka-catch up yung mga anak nyo, guys. So, ito napakahirap to, guys. Nung last time na tinry ko, ang hirap nila, ang hirap buuhin, lalo na kahit hanapin mo yung numbers na, kailangan mo talaga ito. Kasi, ang nangyari is, alphabet, nakalagay din yung mga alligator, yung mga A as in apple, yung mga ganyan. Pero ang hirap na hanapin kasi mahati kasi yung mahahati sila basta mga ganun. Pero ito yung anak ko, ang anak ko masipag. Come on, baby. Uy! Hi, bud. Uy, baby! Come here! Come on! Agoy! Nabali na! Sorry. Ang anak ko talaga. Vlog. Okay. Saan naman lang natin? Katawaan na lang. Wait. So, come on. Vlog. Naunsaon naman nabali na vlog. Look. Naputol na. Sorry, bud. We're going to buy na naman. I buy one. Buy one. Easy to say that. Uy, bird. I buy one. So, mag-aaral na kami. We're going to start now, ha? I buy one. So mag-aaral kami ngayon dito. Dito kami sa labas kasi masarap ang araw ngayon. Mainit siya, guys. Masarap. May lasa, no? Hindi, mainit siya. Pag ganito kasing weather ngayon, guys, nahirapan din akong huminga kasi pag nasa room kami, nasa kwarto kami, and naka-close yung door, hindi makapasok yung hangin. May Shoes. that's fine, that's fine. So, yung hangin hindi makapasok masyado. So, nagda-dry yung nose. Kaya, imbis na walang sipon, magkakasipon kasi nagbabara, nagda-dry ang nose namin. Kaya, nagkakaroon din kami ng sipon. And, mahirap din huminga. So, mahirap huminga. Kaya, ay. Mama. Wait lang. Nagsulat-sulat na siya sa kanya mga unicorn, guys. Saan ko on? What is it, Ma? I will help you look. Just watch. Let's go find the alligator. So, ayaw muna niya mag-ano sa alphabet. So, dito muna kami sa puzzle. Alligator, nak. I get her Oh, wow! You found the alligator. And next, the apple. The apple. Kasi dito kami titingin, guys. Yan. So, alligator ang sabi ko sa yung apple. Kasi sa baba. Hindi siya madali buuhin. Ay! Apple. Ow! I got the face. No. Oh, yeah, you're right. I got the face. Oh, napahanap na ng anak ko, I ah. got the face. Yeah. Come on, sit down. Apple. Yeah, so, nakita na niya yung... Apple, Yeah! Oh, come on. I could. Doon daw niya gusto. Ay, wala pa. It's not finished yet. It's not finished. Ang aking... Pretty. Ayan. Come on, dali. Fit. Let's go find the others na. In the face is like that. The funniest one. Yeah, okay, next is the alphabet na, the A, letter A. I found it. No, that's not the A. A as for apple. Sing with Mimi. Sing with Mommy. A as for apple. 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 A apple. B for banana. Banana. Catch it. That's different color and look. We're going to find the bear. I found it. I found. Near of the bear. I found. Yeah. This one. No, this one. This one. That's different though. I want to see this one. Mom, I fit this one.
Okay. Mahirap siya hanapin, guys. Mahirap talaga. Kaya, kailangan ng... Maganda din naman to siyang pagka-puzzle kasi matigas siya. Hindi siya... Mom. Hindi siya basta-basta maano. Best mama. Thank you, my love. O, di ba? Narinig niyan? The best mama. The best mama. Nice. Ang sarap sa feeling. Sarap sa pakiramdam. Kaya yung mga nanay dyan, guys, kung gusto nyo naman na tayo mga nanay, ha, huwag natin sabihin porket nanay tayo is anuhin na lang natin ang ating mga anak. Ano? Mga anak na hayaan na yung obligasyon nila na magrespeto sa atin. Tayo mga nanay, kailangan din nating pangalagaan ang ating pagkananay. Na kung saan gusto nating mahalin tayo ng ating mga anak. That noise, Mom. Uncle Giga and Craig, they're working. And Daddy. Kailangan din natin pangalagaan ang ating pagiging ina, no? Na kung saan ipakita natin na mahal naman natin yung anak natin. Yes, baby. Abi, Mom. Yeah, I'm looking at it. Looking to be. Yeah, like this na ko. This one and this one and this one and this one. Yeah. Hirap pang hanapin, guys. This one and this one and this one and this one. Oh, here. And I this got one. it, baby. I got it. Finally, we finally And this one. Found this. Finally, we found the E. I found it. A. So, let's go find the I found one. no, that's different letter. Oh, wow. I think. So, hanapin na I ang... found it. I found it. It's not the right one na. I So- found it, Mommy. Uh-huh. I found it one. Yeah, give me a second. I'm going to find the Billy Bear. Billy. that? I found it. I found it. Oh, wow. Yeah. Yeah. What? Here, I think this one is here. Yeah, like that. No, what the? So, kasi para mapanatili. Yeah. Oh, yeah, you're right. So, para mapanatili nating mga nanay na mahalin at respetuhin tayo ng ating mga anak, guys. Mhm. Panatilihin natin na I found it. Mhm. Oh, look. I found it one. Panatilihin I natin. found one, Mom. Mhm. Oh, look. You see. Yeah, I know. Panatilihin naman natin na magiging I want mabuting the ina same tayo, guys. too. I want the same. Yeah. Come on. Let's sit. Mommy. Let's go. Kusa naman na. Oh, stop it. You know what? You can kill that. Charan. See? It's dead. It's dead. Kasi ako, guys, syempre, uso ang music ngayon. That one. Mhm. Ah, stop. Kaya ako, pangako ko sa sarili ko talaga sa sarili ko, guys. Dali na. Agoy, uso naman eh. Stop it. Music everywhere, ha? Yes. Let's go find the seed. Hey, Yeah, almost there. almost there. Yeah. Oh, That's one, yay. Oh, look, the same. I'm missing the short one. I'm missing this one. yeah. I'm missing a wow rabbits. And then this one and this one. Wait lang. Ah, I found it. D, that's O. D. D black D. I found D black. Yeah, D. D apple. D orange. D apple right there. D. Sama ni. This one here. This one.
No. This one. No. No. Ning init naman diri guys. So mangita aming kasuksukan na pod. Black. Hmm. Wow. So ning init na siya diri Kinaaka. So mangita pamalhin na pod mi oy. Init man gud karon parang summer. Ngayong araw na to ay parang summer. So hanggang di pa kami. Yeah, baby. Oh, wow, nice. So we're going to babalik kami sa aming kwarto. Mainit. Bubuksan na lang namin yung pag winter. Uy, I found this one na. I found this one, Mom. Wow, nice anak. Nice baby. Ang aking A anak. black one. Yeah, Very black one. huh? I found this one. This one? I found that one. Yeah. Naughty black. Naughty? Naughty black. Naughty, I found naughty my black one. Yeah. Hide it. Ang aking Black. lagi ako nagpipisil dito guys kasi ito yung allergy ko. Hide it, Blackie. Yeah. Yung allergy ko, meron akong sinus plus allergy ko sa pollen. Every spring yan. I found it in the baby's one. Oh yeah. Come on, let's go back inside, agay. So kaya ako laging nakapisik No, dito kasi masakit. No, Mommy. No, it's hot anak ko. And it's hot. A coat. It's hot. A coat. So man ang cold again. O, tingnan mo naman na ako. Put it back here. Here, oh, nak. Here. Here, baby. Not the box, nak. So ako, sinisigurado ko talaga na magmukha pa rin maganda yung gamit ng anak ko. Kasi, ito magagamit niya pa rin to eh. Pang grade 1, diba? Mga gamit ng anak ko guys, mukha pang magaganda. Super. Aming. Kaya dito kasi sa USA guys, mga gamit na nabibili ninyo, pag hindi na nagagamit ng anak ninyo, pwede nyo ibenta pa ng depende kung magkano ang benta nyo sa halaga. Kasi dito sa USA, halimbawa ito, $7.99, hindi na drawingan ng anak ko. Hindi na drawingan ng anak ko lahat. Pwedeng ibenta to ng tag $2 each. So at least yung dalawa, nag-spend kami ng, let's say, $16. So pwede mabenta ng $4 or kahit benta nyo ng hindi naman nagamit ng anak nyo, kahit benta nyo ng $5. So walang lugi. This one lang. Kaya ako kinikip ko siya. Here na. Punta na kami sa kwarto kasi mainit dyan. So walang lugi pag iniingatan nyo yung gamit ng anak nyo. Kasi dito binibenta eh. Binibenta kaya Hot outside? Yeah, it's hot. Ito mga tinuturo ko sana ko. Kaya ako pinag-iingatan ko yan. Kasi mabibenta din yan eh. Hindi man siya hindi man mabawi yung pera nyo guys, pero at least kahit paano halimbawa nag-spend kayo ng worth of $50 tapos ibenta nyo ng worth $20. Eh kung natutunan ng anak mo. Pick it up anak, pick it up. Oh, it's okay. So kung plus natutunan na nagamit na ng anak mo, may natutunan, so hindi talaga kayo lugi. Agay, careful na, careful. Careful. Come on. My back. Sorry, anak. Ouch! My back. Ouch! Just my back. Put it here, put it here.
So, hindi kayo malulugi, guys. Hindi talaga kayo malulugi. Your sticker. We need to put that your card. Your books. No, that's full. Already, that's full. Oh, Hindi kayo malulugi sa mga ginastos nyo sa mga dito sa USA, hindi kayo malulugi sa ginastos kasi nagamit na ng anak ninyo, may natutunan siya na pagsawaan muna, tapos at least kahit pa paano may mabalik konti sa inyo. At sa yung ganon, basta ganon na. Ganito dito, kaya ako talaga iniingatan ko kasi para pag ibenta namin balang araw, may bibili. Kasi hindi siya sira-sira. Saka kompleto pa rin. Kompleto, kaya iniingatan ko. Wait the chair. Wait the chairs. Yeah, come on, put it here. No, this one. Wait, dili na ka siya, dili ka siya. Give me this first. Kasi, mga books nakalagay niya kanina, siya ang nag-push. Wait the chairs. Yeah. Wait the chair. Wait the chairs. Okay, your pony. Get out, pony. Oh, one pony. Wait lang. Siya ang nag-push niyan kanina. Ouch! Uy! Ouch! Sorry! Putis, mami! This one like this. Where is the baby? The baby. Here. Uy! Missing. Oh, okay, right there. There. On the towel. Wait lang, Misa. Bye-bye. Okay. May no. Towel. On the towel. Yeah. Hi guys! Nandito kami ngayon sa labas ng dollar store and bumili kami. Where is that? Bumili kami ng toy ng anak ko and chocolate. Right, Nak? So, sanitizer muna kami kasi nagagalaw-galaw kami ng mga toys sa loob. And taray! Yay! Hershey, are you ready to eat? Yeah. So, yes. So, kanina kasi na-busy siya sa bubble. So, today mag-aaral kami na natuon yung kanyang natuon yung kanyang pansin sa bubbles. Kaya sabi ko, punta kami ng dollar store and bili kami ng something sa kanya. Ang dami namang pinagpipili. Come here, baby. Here, oh. Ang daming pinagbibili niya. So, tuloy na pabili kami nito. Panlalaki, pero gusto niya. You like it. And then, ito. Tingnan niyo yung squeeze. Yan yung mukha. Yeah. So, ang sarap. Diba? Kaya, napabili kami. And, $1 lang to dito. So, bumili kami para mahilig siya mag-click. Thank you. You need that to hold No, that it's up? okay. It's okay. Sorry. It's okay. Yan, kinuha na. Wala akong dalang stick. Wala akong dalang stick. So, ito, bumili kami. Kasi gusto niya mag-aano ng ganyan-ganyan. Pero next time, bibilhin ko yung dalawang ganyan. Kasi yun ang hinihiling ng aking anak. Hinihingi ng aking mahal na anak. So, bilitan po me. And, slime.
$1 lang naman to. Uy. Okay. So at least may pagbibisihan kami today. Ayan. Ay. Yan. Hi. Are you okay, Nak? Happy? Happy, yeah. So, ito bubuksan ko to mamaya. Pero, hindi ngayon ha, kasi habang busy siya sa kanyang chocolate, guys. Habang busy siya sa kanyang chocolate, mamaya muna yung toys. Para pagdating namin sa shop, mag-study na kami hanggang mamayang alas 6. So, alauna na. Uy. So, alauna na, guys. So, mag-aaral kami hanggang alas 6. So, mahaba-haba. Kaya guys, ako pag nagtuturo ako sa anak ko, hindi lang ako magturo ng 1 oras, 2 oras, mahaba ako magturo. Pero, kaya yung mahabang oras na yan, guys, paputol-putol naman yan kasi nadidistract siya sa ibang toys. Right, anak? Kalipay na lagi sa mong gamay. So, ito yung binili namin. Madami siya. So, dalawa na siya. So, may tatlo pang natira. Liter na lang, anak na. Liter. Yeah, thank you. Oh, they're individual cans. Yeah. I'm just trying to go through it like. This is fine. Look at her. No more na. What happened? Can I have one? What happened to our car? No, I'm trying to charge AC. You didn't have AC, remember? Okay. Pakurot naman lang niya ang chocolate. Wala pa ko kabait. Uy. Yung chocolate. Wala pa ko kabait. Where did you give me the plastic? Ikaw, ha? Okay, guys. Nandito na kami sa aming shop. Yeah, give me a second. Yeah, so bubuksan na namin to. Ang anak ko talaga. Oh, your face. Chocolate. Chocolate. So, nandito na kami. Bubuksan na namin tong kanyang toys para mag-study na kami. What kind of toy is this? Study na kami. Ching! So, like that. No. Just like that. Oh, okay. Wow! Amazing. Go. Wow. Go ahead. You don't need to open. Oh, diba? Give it. Pahurot naman gud siya. Oh, like this. So, madali lang siya. Okay, no. Madali lang siya, guys. Let me count how many yellow. 1, 5. 5, 6. 6. 2, 4. 6 yellow and 6 blue. I talked to my man this morning, man. You're not being trouble, you're not being on the top. Close. Oh. Hindi siya pwede i-force. Okay. Dali. Meron namang isa na. Sobrang puno kasi. Okay. Stop. I'm too much. I like yellow. A yellow.
I like that. Talaga naman. I like yellow cat. Mhm. And that blue and that yellow and black. Somewhere between 9 and 10 I mean, I need the parts anyway. So it wasn't really Faster. It wasn't really Wala the ba fact ba? that they're holding out so long. Wala I na. feel like it's something, you know. Wala man siya ano. Hindi siya plain. Kailangan plain siya. Okay, here baby. Go ahead. Blue and so black. Oh! More. No, more. Let one car go. No. Right there. Almonds in there. Sweet. Blow, blow, blow. Okay, ginawa ko na lang Yellow. What's that? I'm not done. We have to make Yellow? sure. Yellow or blue? Yellow. Give me the yellow. So, makalipan, And blue. put down. Evaluate myself. It's like I'm I was even thinking about the other day, man. Like, I need to really ease up. Oh, that's good. This is good. That's a lot. Oh, okay, your turn. Okay, go. Yeah, business can be demanded, man. That's What? service. Very demanding. I can see you. I can see you. Please. Squeeze. Show the eyes. Show the eyes. Yeah. Yeah. Look. Yeah. Mom. Yeah. Mommy, I want this one. Mom? Yeah. Yeah. This one. Ayan na. Isa pa pala to. Kuya. Ay, gusto pa niya ipabuksan. Kuya. $1 lang to, guys. Kuya. Kuya. So, Kuya. after this, mag-aral na kami. Kuya. Kuya. Kasi natutuon yung pansin niya kanina sa ano eh. Like this na ko. See? So, mag-aaral na kami. Kanina kasi natuon yung pansin niya sa bubbles. Kaya bumili kami ng chocolate niya. Eh, nabili to. Mommy, bubbles. No bubbles, I hide already. Tomorrow again. You hear me? No. I hide it. No. I hide it. Ayan, pauwi na kami sa aming shop. Galing kami nag-pick up ng mga parts ng car. So, ayan, ang aking mahal anak ay busy siya. Meron kasi siyang bagong na download na games. Kaya ayan siya. What's the games na anak? Cows. Ha? Cows. Oh. So, diba? Kaya na-busy ang aking mahal na anak. Okay guys, pauwi na kami sa aming shop. Pabalik kami. And thank you very much for watching our videos. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ng aming channel. I love you all. Bye-bye. Bye-bye. Bye. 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 O, diba? Okay guys, I love you all. Ingat po kayo. Ingat po palagi. Mag-ingat po tayo lahat. Ingat po tayo palagi. I love you all. Bye-bye. Bye. Happy dogs. Ito. Flying kiss, B. Okay, bye-bye.